Good evening! Nagbabalik po ang Alvin Vanjas TV. Pagkatapos po namin bumili ng Anikas Buko Juice, gusto ko kasing tikman yung empanada dito. So mag-empanada po kami. Actually mga kamag-anak ko yung nagmamay-ari dito eh. So tikman natin ang empanada. Ayan, so dito tayo sumabog sila. Asan si Tita Lali dito? Parating na? Dalawang empanada ka. Ito yung empanada nila. Bongga. Sa totoo lang, nandito rin kami. Kasama ko yung mama at papa ni Vanjos nung isang araw. Nagmerienda rin kami dito. So mamaya, titikman natin ang kanilang empanada. Actually, masarap din itong suka nila. Sir, gusto ko makita natin yung pan. Parang niluluto yung mga tapsilog. Parang busy-busy sila, di ba? Ano yung niluluto nyo? Tapsilog. Tapos mamaya, magkakaroon po tayo ng empanada. So, later, mamamasyal po kami dito. Ito kasi yung paborito ko, yung perya. Parang wala pa akong nakikitang Ferris wheel, so hindi pa tayo pwede pumunta. Mas gusto ko sumakay sa Vikings. Piling ko yun ang pinakabongga. So inaanyayahan ko po kayong kumain dito sa may gutong mami, tapsilogan at iba pa. Pero syempre ang pinaka-favorite ko dito ang empanada. Thank you so much! Magbabalik po ang Alvin Vanjas TV mamaya. Thank you!